morning. Today is, ano ba ngayon? Nagsimula na ako, nakapagsalang na ako sa washing machine. Ayan. Tapos nakapagwalis-walis na rin ako. Tapos nilabas ko na rin yung ulam namin mamayang hapon. Kasi may ulam pa kaming sopas. Ayun lang guys, na-share ko lang sa inyo. May hinihintay ako kasi kukunin yung gitara ni tatay, papaayos ng kumpare ko. Kaya hinihintay ko lang. Tapos babalikan ko yung nakasalang kong labahan doon kasi parang masyadong malapit ng ano ko, no, yung camera. Yung nakasalang na damit doon sa washing machine. Kagandahan ng automatic guys na nagagawa mo lahat ng mga gawain, iba pang gawain bahay pag may automatic washing machine. Ang pinagkaiba naman guys ang pangit naman sa automatic washing machine guys, yung pag may mga bata kayo nakagaya ko, tapos marumi yung damit, lalo na pag puti, hindi niya nalilinis yung hindi niya natatanggal yung dumi. Kaya ang ginagawa ko, binababad ko muna siya, tapos kukusitin ko konti, tapos isasalang ko siya dun sa luma kong washing machine. Ayun guys. So yun guys, mamaya na lang ulit. Ayan guys, yung fried chicken ko mamayang hapon. Ilalagay ko na siya sa labas kasi matagal naman yan. Tapos pakita ko sa inyo yung saupas namin kahapon. Ayan guys, yung ulamin namin yan mamaya. May natira pa. Nakakaldero, no? Pinagkasya-kasya ko lang yan guys. Ayan ang aking laman ng ano. Ito palang itlog ko guys, nilalagay ko siya sa ref kasi napansin ko mabilis siyang masira kasi hindi mabilis ang sa akin sa itlog guys kasi malapit na tindahan sa amin. Kaya nilalagay ko na lang dyan sa ref. Minsan kami gumagamit. Ganun. Yan. Pakita ko pala sa inyo guys, bumili pala ako namalengke ako nung nasaan. Ayan guys, yung ginagawa ko sa aking mga karne. Bumibili ako ng isang buong manok, tapos hinihati-hati ko siya sa pangsahog. Tapos yung pakpak tsaka hita ay ginagawa ko pang mga tinola, basta kung anong maisip ako lang lutuin. Tapos yung karne ng baboy naman, bumibili lang ako halagang 200. Hinahati ko siya sa 4. Pag mahal ang baboy, hanggang 4 lang ang kaya niya. Pero pag yung mura yung karne, ay nahati ko siya sa 5. Ngayon kasi medyo mahal ang karne kaya 4 lang ang nahati ko sa kanya. Ayan guys. Basta laking 200 ng 200 guys. Saktong 200 ang bibili kong karne ng baboy. Ayan guys. Na-share ko lang sa inyo. Tapos yung mga wala akong guys, mga isda, mga tilapia kasi bumibili ako ng patay ko muna yung ayan guys, pinatay ko na babiyahin na yung aming tricycle. Ayan guys, pakita ko. Mabalik tayo doon. Nasa na ba ako? Yung isda, kung nagtataka kayo, wala akong isda, kasi sa lako na rin ako nabili kasi may mga nadaan ditong na isda. Mas siya, ma-fresh yung isda tsaka gulay. Pero dun sa pagbibili ako ng karne, kasi walang naglalako. Ba't kaya walang naglalako ng karne na guys? Tsaka ng manok, walang naglalako dito. Walang naglalako. Kaya pinupunta ko pa siya sa palengke kasi nag-i-stock na lang ako. Minsan sa isang beses sa isang linggo, ganun. Yun lang guys, na-share ko lang sa inyo kung paano ako ng mga ulam namin. Bumibili ako ng halagang 200 na karne, tapos hati-hati ko sa pangsahog, sa gulay. Kahit anong gulay guys, wala nang sulat-sulat kung ano yung ulam namin ngayong araw, kung ano yung dumaan na gulay nakita ko, kung ano yung nakita kong gulay doon. Tapos meron naman akong karne, yun yung uulamin namin ngayong araw. Sana naintindihan niyo ako guys, kasi hirap na hirap ako magpaliwanag. So yun guys, wala tayong marami pala akong ginagawa, pero gusto kong mag-vlog kasi parang sinisipag ako mag-vlog. Mga nakaraang araw hindi tayo nagsasalita, nagbibideo-video lang yan tayo. Medyo may pinagdadaanan tayo, pero hayaan yan, okay na ako guys. Yun lang guys, na-share ko lang sa inyo. Mamaya na lang ulit, ititingnan ko yung nakasalang ko ngayon doon kasi lalagyan ko na yun ng sabon. Kasi inaano ko ng 15 minutes yun para maaw-awan, tapos tsaka ko ulit siya sasabunin. Tsaka ko naman siya ulit lalagyan ng sabon para yun lang yun guys. Mamaya na.
nabili. Bayan. Habang nagpapatugtog tayo. See how the way you go. Take my hand and follow me. Out of you in my fantasy. Something cool, just something sweet. Follow you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. Out of you in my fantasy. A place for me, a place to be. Out of you in my fantasy. Side. Maybe we're crossing the line. Oh, you would making me cry. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I see how to let you go. Take my hand and follow me. Out of you in my fantasy. Something cool, just something sweet. Follow you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. A place for me, a place to be. All of you in my fantasy. Ako magpipicture. Saan? Pangit. Ulit. Ang treasure test. Oops. May YouTube channel na ako. Hi guys, may YouTube channel na ako. Ba't walang ano dito? May ano dito? Sabi mo yung channel mo. Yung pangalan ng channel ko guys, it's Ashanti. So, subscribe me. May first video ako kasi ano lang yun, ako yung nag-post sila, nagulat ako marunong ako na hello, nanonood ako nagulat ako marunong ako, hinalungkat ko yung YouTube na ganyan ko, sabi ko, ano ba itong pag-post ko, sabi ko, meron doon, sabi, edit channel, tapos create video, tapos pinindot ko yung create video, tapos may image doon. Hi guys! Sa may mga Roblox, follow niyo ako. Pag nakita niyo na yung channel ko, makikita niyo yung pangalan ko sa Roblox. Hey! Yung sa below ko. Hello! Masaya ako kasi guys. Marunong ka mag-video. Marunong ka mag-post ng video. Pati na marunong ka kaya ko na rin magpalit ng pangalan tsaka ng below. Ang galing ko guys. Galing ko guys. Tapos napalitan ko din yung ano ko. Nag-edit ako ng picture ko. Tapos dito, nilagyan ko ng mga sulat-sulat. Let's play Roblox. Yung ganun. So, ito siya guys. Lagay mo dito. Yun. Yung picture mo sa dito. Napalitan mo na ng ano? Ng picture. Picture. Profile. Galing mo naman. Ang galing ko. May naka-ano doon, edit channel or create video. Inano ko. Hindi, paano mo napalitan ng picture? Ako, lagi ako nagpapaturo kay ate. Madali lang yun. May edit channel, tapos pipindutin mo yung ano mo, yung picture mo. Tapos, meron dun lalabas yung mga picture mo. Hindi kaya mga picture dun sa gallery mo. Tapos, pwede ka na magpalit. Sila sa bunutan. Kaya sa bunutan ako ni Olap, guys. Hindi siya makita eh. Nananabunch. Olapi. Masyado siya So, follow me my Roblox, guys. Thank you sa mag-subscribe. May first video ako. So, maikili lang yun. I mean, sa TikTok ko. Roblox din. So, bye guys. See you later. Alligator. Yung pusa namin na matagal na, umuwi na siya. Sobrang tagal na.
Hinaya ko lang siya pagpalabas-pasok dito. Nakakaawa din kasi. Nung umuwi ang dami lagi sugat. Hindi rin namin mahawakan yan. Nakakatakot kasi hawakan. Hayaan na lang namin palabas-pasok. Tapos pakaiwanan na lang namin ang pagkain. O, Lapi! O, Lapi! Si meow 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 meow. Nasa akin siya. Pero di mo magawa. Gusto kong magupit pero di mo magawa. Di wala akong bunting. Okay, gusto mo na makatang. Ako gusto ko makahaba ng buhok. Ang dito lang. Pero pupunta tayo tayo. Nasabi ko dito. Ay, sige, sige. Nakabili tayo mo. Dito na lang tayo. Ano dito na lang? Doon ka natin tayo. Ay, dito na lang. Meron na ako. Baby ko may hing. Ano yung kakaiba naman yun? Ayaw ka na. Amoy kiri-kiri. Amoy kiri-kiri. Amoy kiri-kiri. Amoy. Amoy mo. Kiss mo. Kiss kiri-kiri. Kiss kiri-kiri. Love kiri-kiri. Love kiri-kiri. Dali na. Ano amoy? Kakampin tayo. Bumari, pag-gising natin, nasa dagat tayo! Magsusimin tayo sa dagat! Wala ng virus, magdadagat tayo, no? Camping! Bibili tayo ng tent! Na? Bibili tayo ng tent? Camping tayo sa dagat! Filipino! Nako, yung ano mo to? Paupuan mo muna ako, love. Ayun lang. Ngayon lang ako dapat dyan. Ito, ito. Laki na yung ano ko po. Eh, ano na siya, tagpo mo. Ang laki yung ating... Dali na, kain na. You know, water is it bless us all.
Ayan siya dun. Bang amoy kay tatay. Amoy mo, Nay. Diba? Amoy ni Parang tatay. nasa Korea siya. Ang ano. Amoy niya. Ayun siya. Kulay white. Tapos ito po yung binububuksan natin. Ayun. Ano to, Nay? Ano to? Si ate magbubukas. Magsasampay muna ako na. Bye! Bye, guys! Thank you for